Bilang kabisera ng Pampanga at isa sa mga sentro ng komersyo sa Central Luzon, maituturing na melting pot ng iba't ibang etnisidad at paniniwala ang syudad ng San Fernando. Kabilang sa mga bumubuo ng makulay na komunidad sa lungsod ang mga kapatid nating Muslim. Upang patuloy na pangalagaan ang kanilang mayamang kultura at tradisyon, mahalagang maisali sa sistema ng edukasyon ang pag-aaral sa kanilang pamumuhay. Gaya na lamang ng ipinatutupad na Madrasa Education Program sa San Fernando Elementary School. Ang Madrasa Education Program ay bahagi ng curriculum po ng DepEd at ito po ay may asignaturang binibigay sa mga mag-aaral, yung ALIVE, no? Yung Arabic language and Muslim values education po. Malaki-laki po yung population natin na mga Muslim learners sa San Fernando, pero may 2 implementing schools po tayo na tumatanggap ng Muslims learner. Ang ating pong San Fernando Elementary School, San Nicolas Integrated School, at may community po tayo sa San Pedro. So, yung mga learners po natin ay more than, sa elementary pa lang po ay more than mga 300 na po sila. Paliwanag ni Imam Abdul Fattah Pangandaman na bahagi ng ALS Alive ng San Fernando Elementary School, hindi limitado sa kanilang mga mananampalataya ang Madrasa Education Program. Bukas din umano ito para sa mga Kristiyano at ibang gustong kilalanin ang kanilang kultura. Yes po, open po sa lahat. Ang Arabic or Islamic education ay para po sa lahat. Lalo kaya nga po tinuturuan natin yung mga bata. At the same time, kahit na yung mga non-Muslim, welcome po sila. Sa kadahilanan, matuturin din sila dahil sa karamihan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, lalo na sa UAE, sa Arab Emirates, at kailangan din nilang natutunan ang salitang Arabic. Paliwanag pa ni Dr. Jean Roman Canlas, ang Chief ng Curriculum Implementation Division ng DepEd San Fernando, kailangang maging mulat ang mga kabataan sa makulay na kultura at tradisyon ng mga mamamayan ng Pilipino. Ang kahalagahan po ng awareness na to ay mabigyan natin ng kaalaman ng ating mga sa community din natin, no? Na tayo ay pare-parehong Pilipino na may isang Diyos, iba ang tawag. So, ito po ay isang hamon sa ating lahat na bigyan ng pansin na hindi sila marginalized sana na community, kundi bahagi na rin sila ng ating community. Itinampok naman sa Musa Baka Talent Festival ang husay ng mga kabataan pagdating sa paglikha ng mga obrang sining at Arabic reading and writing. Ayon kay Lorna Aquino, punong guro ng San Fernando Elementary School, may sapat na kapasidad ang kanilang paaralan para pakitunguhan ang pangangailangan ng mga Muslim learners. Actually, sapat na. Meron kaming 3 asatids o yung mga Muslim teachers dito. Lahat sila ay national funded, no? Tapos meron tayong 134 Muslim learners from kinder to grade 6. So, merong special session yung ating mga Muslim teachers. For example, yung afternoon session natin, pumapasok yung mga learners natin ng morning para mapasok nila yung kanilang Islamic values at saka yung Arabic language na subject. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.